Secretary Fortunato dela Peña started his professional career at the then ESO Standard Eastern as a cost and operations engineer in 1969 after graduating with a BS Chemical Engineering degree from the University of the Philippines that year. He then took up graduate studies in industrial engineering at the same university and earned an MS degree in industrial engineering. He joined the UP College of Engineering faculty as an instructor in 1973 and rose to become a full professor in 1988. He served UP in various capacities as chairman of the Department of Industrial Engineering and Operations Research, as assistant to the executive director of the National Engineering Center, as director of the Institute for Small-Scale Industries, and as system vice president for planning and development. He taught industrial engineering and operations research at the University of the Philippines for 43 years, from 1973 to 2016. He was seconded to the National Science and Technology Authority, or the RSTW, which later became the Department of Science and Technology 3 times, as head of the Planning Service, as director of its Technology Application and Promotion Institute, and as Undersecretary for Scientific and Technical Services, after which he retired in 2014. In 2016, he was appointed DOST Secretary. He led a number of professional organizations as its president. These are the Philippine Institute of Chemical Engineers, the Association of Management and Industrial Engineers of the Philippines, the National Research Council of the Philippines, and the Philippine Association for Advancements of Science and Technology. He also served as chair of the United Nations Commission on Science and Technology for Development. The awards he received include the Dangal ng Bayan Awards from the Civil Service Commission, the Outstanding Career Executive Officer Award from the Career Executive Service Board, the Outstanding Professional Award from the Professional Regulations Commissions, the UP Alumni Association Award for Public Service, the UP Alumni Engineers Most Distinguished Alumnus Award, and the UP Alumni Association Lifetime Distinguished Achievement Award. The University of the Philippines conferred on him the degree of Doctor of Laws, honoris causa, in 2018. Just recently, he was awarded the Government Service Award of the Ateneo de Manila University during the 2019 Traditional University Award. Ladies and gentlemen, the Secretary of the Department of Science and Technology, Secretary Fortunato dela Peña. Morning. Ako po ay natutuwa dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nakatapak ako sa Rizal High School. Tagal ko na po itong naririnig bilang pinakamalaking high school sa buong Pilipinas in terms of population, at napakaraming kilala ko din na well-accomplished persons na nagtapos dito sa Rizal High School. Binabati ko ang ating kagalang-galang na Mayor Soto, ang ating kagalang-galang na Congressman Romulo, at hindi ko na po iisa-isahin lahat. Pero natutuwa ako dahil ngayon lang kami nagkaroon ng celebration ng National Regional Science and Technology Week na full force ang Department of Education. Palakpakan po natin ang DepEd. Sana parating ganito. Ngayon din po, special greetings sa principal ng Rizal High School. Hindi ko po ma-imagine kung paano magpatakbo ng high school na merong, ilan po ba? 20,000 po ba ang estudyante niya? Tama? 12,000 sa isang campus lamang. Yung magpatakbo ka lang ng klase mo ng 5,000 estudyante, sasakit na ako mo eh. Yung pa ka lang 12,000. Ang ating pong mga representatives ng ibang government agencies na nandito, ang ating mga entrepreneurs, kasi may mga exhibit tayo, lalo na yung mga inventrepreneurs. Nasaan po yung mga inventrepreneurs natin? Palakpakan natin sila.
si Kapopoy Pagayon na Pangulo ng FISBC, ang ating po mga partners, kabilang na po dito ang isang napaka-tibay na aming kapartner, ang Science Foundation of the Philippines, na ngayon ay si Engineer Salazar na nakikita kong pinaka-senior na nandito dito. At ang ating Knowledge Channel Foundation, nandiyan pa ba si Ayun? Palakpakan po natin sila dahil kami po ay nagtutulungan para sa pagpo-promote ng science and technology. Hindi ko po alam kung sino-sino ang mga representative ng university dito, pero nakita ko kanina ang Pangulo ng aking mahal na Rizal Technological University, si Pangulong Eugenia Yangco. Alis na ba? Ayun! Alam po ninyo, 14 na taon akong member ng Board of Regents ng Rizal Technological University at marami akong in-inaugurate sa Pasig Campus. Nandung merong building, nandung may solar, iba-iba. At gayon din po, ang ating special guest dito, meron po tayong 3 honor graduates na DOST scholars from Pasig. Si Kenny Peroha, graduate magna cum laude sa Polytechnic University of the Philippines, Manila, BS Chemistry. Mahirap maging magna cum laude. Si Kate Monreal, graduate cum laude sa UP Diliman ng BS Statistics. At si Margie Pacho, graduate din ng cum laude sa UP Diliman, BS Statistics. Okay? Alam ko po na Pasig pa lang yan. Imagine niyo kung pagsasama-samahin yung mga graduate with honors sa lahat ng munisipyo o city ng NCR. At hindi lang pala si Eugenia Yangco ang Pangulo ng University dito. Si Pangulong Tess Fortuna na dating taga-DOST, hindi naman kami nalilimutan sa Muntinlupa. Okay? At sa ating friends from media, kung ako yung tatanong ninyo, ano unang papasok sa isip niyo pag nadinig niyo yung salitang Pasig? Siyempre, yung ilog. Ano pa? Mutya ng Pasig, tama ka. Meron pa bang iba? Mayor Vico. Pero, yung iba sa inyo, baka nabibiyas na kayo pag December dito. Alam ko ang piyesta dito ng Pasig. No? Sa December 8. At ako po, nakauna-unahan kong sideline. No? Ako ay nagtuturo sa UP, dyan sa Bagong Ilog, sa Resins Incorporated. 1973 ay nagsimula akong maging consultant sa Resins. Noon ibang-iba pa itsura ng Bagong Ilog at ng Pasig. No? So, yun lang po ang aking introduction. No? Meron pong 3 bahagi ang message ko. Pasensya na Mayor, medyo mahaba. No? But the first one is really the significance of this gathering. We really want to bring to our regions the meaning of science and technology into their lives. And unlike other countries where you can travel to the center very easily, in the Philippines, it takes a lot of effort to reach Manila if you are in a different region. So we bring our exhibits and our celebration to the regions. So kung hindi ako nagkakamali, ito ay parang pang-10 ba o pang-siyam? Pang-siyam na selebrasyon na namin, so meron pa akong 7 pupuntahan. Okay? So wala pa akong absent doon sa siyam. From Ilocos to Zamboanga. Okay? So meron pa akong 7 at yan ay tatapusin natin sa buwan ng Oktubre at Nobyembre. Gayon din, gusto namin maipakita sa inyo kung ano yung mga natutulungang sektor, katulad ng mga entrepreneurs, at ganun din yung mga scholars, ganun din yung mga
local government units dahil may mga partnership ang DOST sa local government units, lalo na sa mga may kinalaman sa disaster, no? Disaster risk reduction. At ang team po ng aming exhibits ngayon ay technologies for the sustainable development goals. Ako naman ay nagulat kasi kahapon ako po'y kagagaling ko lang sa China. Umalis ako ng September 29, bumalik ako ng September 30. Ngayon ang madaling araw na ako nakauwi sa amin, nag-kiss lang ako sa misis ko at ako'y pupunta rito, tapos sa Russia naman mamayang hapon, kasama kami ng Pangulo. So, yun po ang schedule ngayon at nagulat ako kasi sa China pala, yung celebration po nila ng 70th year of the People's Republic of China, isang linggong walang pasok. Isang linggong holiday starting today. No? Kaya kahapon, at sila'y nagmamadali kasi last day of work. Nagpirmahan po kami ng Chinese Academy of Sciences para magkaroon ng collaboration ang Pilipinas, DOST in particular, at ang Chinese Academy of Sciences, ang isa sa pinakamalaking Academy of Sciences sa buong mundo. Meron silang mahigit 100 institutes, research institutes, meron silang 3 universities under the Chinese Academy of Science, at meron silang kulang-kulang mga 100 korporasyon, technology corporations na nagmula sa research. So, kaya ako nagulat nung nag-speech po ang presidente ng Chinese Academy of Science, bago kami nagpirmahan, ay binanggit niya na ang theme nila ngayon sa pagse-celebrate kasi 70th year ng People's Republic of China, 70th year din ng Chinese Academy of Science. Sabi nila, ang aming team sa celebration namin sa ika-70 taon ng Chinese Academy of Sciences ay ang 17 Sustainable Development Goals. So sabi ko, hindi pala kami nagkakaiba ng pag-iisip kasi tayo din ay Sustainable Development Goals. No? Nagbigay nga ng ideya sila sa akin kasi isang linggo walang pasok dahil 70 taon na ang People's Republic of China. Kaya ako, mula sa November 12, hindi ako papasok ng 7 araw dahil ako po ay 70 na sa November 12. So, anyway, biro lang yun. Yung Sustainable Development Goals ay, asan ba yun? Very quickly, papakita lang natin. Nawala. Kasi yung mga exhibit po natin ay may kinalaman dito sa Sustainable Development Goals. Ayan. Science for the People, Enabling Technologies for Sustainable Development. Sige, pakita na natin kung ano yung mga Sustainable Development Goals very quickly. Kanina lumabas na eh. Ha? Dito sa mga... Ayun. Lakihan na yung konti. Okay? Malalakihan pa ba? Ayun. Okay. Number 1, no poverty. Mga bata, tandaan niyo yan. Ha? Number 2, zero hunger. Number 3, good health and well-being. Number 4, quality education. Number 5, gender equality. Number 6, clean water and sanitation. Number 7, affordable clean energy. Number 8, decent work and economic growth. Number 9, bakit gumagano-ganon pagka papalit ako ng number? Masyadong high-tech to. Number 9, sinabi ko ng number 9, industry, innovation, and infrastructure. Number 10, reduced inequalities. Number 11, sustainable cities. Number 12, responsible consumption. Number 13, climate action. Number 14, life below water.
Number 15, life on land. Number 16, peace, justice, and strong institutions. And number 17, partnership for the goals. Okay? Yung iba, napakadaling intindihan kung paano papasok ang science and technology. Pag sinabi mong food, pag sinabi mong energy, pag sinabi mong health, pag sinabi mong water, pag sinabi mong infrastructure, pag sinabi mong life under water and life above land, ang daling maisip kung ano po ang role ng science and technology. Pero meron diyang mga goals na iisip ka muna. Paano mo ba masasabing ang science and technology ay makaka-contribute sa gender equality? Okay? Hindi ko na i-discuss yun. Nag-iisip ko lang kayo. Paano makaka-contribute to reduce inequalities? Okay? Paano makakatulong para magkaroon tayo ng peace? Okay? At paano naman tayo, ano pa ba yung hindi ko nabanggit? Yung may kinalaman sa international partnerships. Ano? Halimbawa po, yung may kinalaman sa reducing inequality, actually yun din ang aming guide na ginagamit. Merong 3 sinabi ang Pangulo. Nung magsimula pa lang siya ng kanyang term, ang 3 hangad niya, ma-reduce ang inequality, mag-create ng new opportunities, at pangatlo ay ma-expand ang potentials for growth. Doon po sa 3 na yon, malaki ang papel ng science and technology. Doon naman sa binanggit kanina, peace, justice, and strong institutions, ngayon ko lang na-realize na may papel pala kami dyan. Kasi yung pong mga opisyalis natin na in charge sa peace process ay kinausap na kami kung paano namin matutulungan yung mga lugar na wala pang peace. At sa tingin nila ay makakatulong ang livelihood, ang science and technology, at ang human resource development. So, doon ko natatapusin ang ibig sabihin ng Sustainable Development Goals. So, lilipat po tayo doon sa pangalawang bahagi na ipapakita ko naman yung mga gusto naming i-share sa inyo na achievements ng ating science and technology community. Dapat nating ma-realize na ang technology ay mahalaga ang papel sa development ng lahat ng bansa. Ngayon, dito sa mga slides na ipapakita ko, ay mga halimbawa kung paano nakakatulong ang technology sa iba't ibang paraan. Halimbawa, paano ito nagagamit para ma-monitor ang efficient use of public resources at enforcement of laws. At higit sa lahat, itong mga technologies for import, substitution, and value addition. Marami po kaming research projects na dyan nakakatulong. Andyan din yung improving productivity and competitiveness. At of course, yung sinabi ko na kanina, enabling the achievement of sustainable development goals. So, ito po mga susunod na slide ay puro larawan para makita ninyo. Ang unang slide ay makikita natin ang larawan ng 3 produkto na ginawa sa pamamagitan ng ating local scientists and engineers, ang hybrid electric train, ang hybrid electric road train, at ang automatic guideway transit na parang monorail. Yung pong hybrid electric train ay hybrid kasi gumagamit siya ng diesel, at pag-andar niya, nagkakarga rin ang baterya habang tumatakbo. Kaya nakakasave siya ng around 20% ng fuel dahil sa pagiging hybrid. Yan po ay napakagandang trend, pumasa sa lahat ng test, yung tinatawag na RAMS test, reliability, accessibility, maintainability, and safety. Both yung mga test na kinundak ng DOST at ng Philippine National Railways. Kaya nung yun po ay pasado na, itinurn over na namin sa PNR at bahagi na ng kanilang fleet ngayon. Ang aming pangarap, sana naman ang PNR, pagka-order na ulit ng mga train, ay mga local trains na ang bilhin o orderin. No? Kasi po, ang pinakahuling order na trains, bagay, hindi pa naman available ito ng maramihan, ay galing sa Indonesia. At on a per passenger basis, mas mataas po ang halaga ng trains from Indonesia. Yung hybrid electric road train ay 2 prototype ang ginawa namin, at ngayon ay ginagamit sa 2 syudad, isa sa north at isa sa south. Yung maliit na version ay nandoon sa Kawayan City at ginagamit na
Okay? Ang nakakatuwa doon, libre ang senior citizens. Ano? At doon naman sa GEMSAN ay yung mas mahabang hybrid electric road train. Yung pong automatic guideway transit na dinevelop sa loob ng UP campus, ang usapan doon, kung magugustuhan ng UP, ay i-extend namin ang ruta para makaikot. Pero kung hindi, i-disassemble namin at ililipat sa ibang lugar. Ang naging desisyon ng UP, mas gusto raw nila naglalakad ng estudyante. Kaya, disassemble namin, inilipat namin sa Bataan Peninsula State University na kung saan mag-o-open sila ng Railway Engineering Program. Okay? Next slide is an example of how government can use the results of government-funded R&D. Ang Department of Budget and Management, DBM po, ay namumroblema. This was around April of 2017 kung paano daw nila mabe-verify yung mga report ng percentage of completion ng mga project. Whether these are road construction, irrigation, or greening program, hindi nila kayang puntahan lahat ng projects. Okay? Kaya, pag sinabi sa kanilang 60% completion, 80% completion, hindi na malaman kung totoo. Okay? Kaya ginamit nila yung aming LiDAR technology na ginamit naman namin ng kasalukuyang ginagawa yung mga hazard maps for the different local government units in the whole country. And this was the result, a project called Project DIME, Digital Imaging for Monitoring and Evaluation. This is useful in monitoring of space, large projects using space technologies, and applied mostly to DPWH projects, DENR, and kasama rin yung mga irrigation projects. Noong pong March 2019, sa unang anibersaryo ng Presidential Anti-Corruption Commission, binigyan ng award ang 4 na proyekto ng gobyerno bilang magandang halimbawa ng pagsugpo ng corruption, at isa po ito, tumanggap kami jointly ang DBM at DOST ng isa sa 4 na awards. Next, ito naman po, hindi pa tapos. Gusto lang namin i-share sa inyo dahil napaka-health issue ang drugs. Okay? Ito po ay isang research na isinasagawa ngayon na pag natapos ay makaka-develop tayo ng tinatawag na isotope-based analytical techniques using intelligent data analysis system. So may pagka-artificial intelligence na ito ginagamit dito na kung saan sa pamamagitan ng isotope-based technique malalaman mo ang kung pareho ang pinanggalingan ng mga droga. Okay? At kung makikita mo na marami halimbawa magkakamuka, medyo madali mong i-trace kung saan talaga nanggagaling. So, yan ay inaabangan na namin, lalo na ngayon na walang katapusan na ang diskusyon tungkol sa drug. Susunod po ay para naman sa ating mga nagkakaedad na kailangan ng magpapalit hindi lamang ng ngipin o hindi ng tuhod. Ito po ay isang proyekto na sinuportahan ng DOST. Si Dr. Gustilo ay isang scientist na nag-espesyalista sa Amerika. Orthopedic siya. At nakadevelop siya ng innovation. Dahil yung daw palang ini-import nating knee replacement, mas malaki kaysa sa tuhod ng mga Pilipino at mga Asian. At saka iba ang korte. Kaya pag ikinabit sa Pilipino, mas matagal ang recovery at mas mahal pa. Kaya naisipan namin suportahan yan. Ngayon po yan ay commercial na at ang kumpanya na nag-commercialize niya ay yung Orthopedic International which has a plant in Cabuyao, Laguna. Tinulungan po ng aming Metals Industries Research and Development Center yung paggawa using local materials. So, very affordable. It costs 50% less than other knee implants in the market. At wala po kaming narinig na complaint kundi ang comment na mas madali ang recovery. Mismo sa opisina namin sa DOST, meron kaming mga testimonial na ganyan. Yung isang kakilala namin na 20 taon ang hirap na hirap lumakad, ngayon tuwid na lumakad. At sabi ko sa kanya, anong ginawa mo? Nagpapalit po ako ng knee. At sabi ko, paano ginawa? Yung by one after the other, hindi po. Sabay akong pinalitan ng 2 tuhod kasi mas mura. O sabay.
pero mas maganda raw ang performance kung sabay papalitan. Anyway, another example of a successful R&D. Next, ito po naman ay may kinalaman din sa medisina, yung nakaputing nasa gitna si Dr. Raul Destura ng UP College of Medicine, pinondohan po ng DOST ang research project niya na makadevelop ng diagnostic kit para sa dengue na alternative dun sa mga imported. Ang kagandahan po nito ay mabilis ang pag-determine. Rapid siya, rapid test. Kasi meron lang siyang mga iba't ibang butas na kung saan ihuhulog mo yung sample ng dugo at doon mo malalaman kung doon sa butas na yun ay nag-react, dengue yun. Okay? At ang isa pa, kahit sa pangalawang araw lang na lagnat, pangalawang araw, usually naman pag nilagnat tayo ng unang araw, hindi pa tayo nagpapatingin, bukas magpapatingin ka na. Ito, pagka nagpatingin ka kinabukasan, malalaman na kung dengue o hindi. Hindi ka mukha nung araw, pinukwento ko, yung aking anak na siya ay 16 years old, ay na-dengue po. Hindi ko naman alam na dengue. Balik-balik kami sa doktor. Sabi nila, okay naman ang platelet count. Hanggang sa ikalimang araw, ay nag-bleed na po siya sa ilong, sa bibig, at diretso na siya sa ICU. At siyempre, malaki ang nagasta namin dahil ICU. Pero kung yan ay na-detect agad, hindi na kailangan ng mahal na gamot. Okay? Next, siya po ay nanalo sa World Intellectual Property Office Competition last year ng gold. Okay? Commercial na po siya ngayon. Ito naman yung tinatawag naming Technology Business Incubators. Hinihintay namin na magkaroon ng incubator, RTU, kung wala pa. 44 na po ang nakaset up na business incubators in 44 different places. Yun pong 14 niyan ay mga startups na gumagamit ng agricultural technologies. Okay? Yung 30, more on industrial, more on IT related, at iba pa. Okay? Meron siguro tayong makikita ibang exhibit dito na startups ng mga galing sa incubator. Magtatayo po kami ng additional ngayong taon na to. Next, pero babanggit natin yung startup. Makalawa, pagdating ko doon sa China, inilibot kami doon sa innovation center nila. Ang kanilang report, we get 20,000 new startups every month. Kami, baka 200 ka lang maligaya ka na, pero syempre, ang laking gastos din yan, pero nagsisimula na tayong mag-succeed at with the passage of the Innovation Startup Act, sa tingin namin, mas mapapabilis. Next, ito po ay, ito naman yung mga facilities na nandoon sa aming mga research institutes. At ito, inaanyayaan ko lalo na yung mga nasa industry, yung mga nagtuturo, at yung mga estudyante na pumasyal sila doon. At nang makita nila kung ano yung mga available facilities sa DOST. Ito yung Advanced Mechatronics and Robotics Laboratory sa Metals Industry Research and Development Center. Dahil hangat po natin na mapabilis ang pag-angat ng ating mga small enterprises patungo sa Industry 4.0. Next, ito po naman yung Advanced Manufacturing Center na bagong tayo din na gumagamit ng additive manufacturing. Yung araw, ang material na ginagamit mo ay paladaanin mo sa makina, puputulin mo, i-late mo, mabawasan. Ngayon, additive na po ito, 3D printing. Okay? So, kahit anong material ay pwede dito at kaya ang ginagawa namin dalawang bagay, mag-develop ng new materials at magkaroon ng prototyping facility. Yung new materials, siguro kailangan malaman nyo na hindi lamang metals ang pwedeng gamitin o kaya polymers para tayo makagawa ng mga iba't ibang produkto. Ngayon po, yung mga organic materials ay pwede na i-convert. Okay? Katulad ng abaka at ng iba pang commodities na pwede mo ma-convert, okay, para magamit na materials for fabrication. Next, ito naman yung aming Electronic Products Development Center. Dito po ay may mga facility, lalo na sa
printed circuit board prototyping, yung mismo prototyping ng produkto at yung testing na mahirap itayo kung ikaw ay entrepreneur na maliit lang. Kaya kung gusto mo mag-develop ng bagong consumer products, dito pwedeng gawin sa Electronic Products Development Center. Next, ito naman po yung mga additional facilities namin for packaging R&D. Nagdagdag na kami ngayon ng facilities for green packaging. Again, magagamit po ang mga green materials or natural materials for packaging. Gayon din, yung susunod naman, next slide, ito naman yung Advanced Device and Materials Testing Laboratory. Ito po ay itinayo namin in response to our semiconductor and electronics industry na marami sa kanila, hindi nila kayang magtayo ng sariling testing facility. Kaya dinadala pa nila sa Hong Kong at Singapore for testing. Kaya ang ginawa namin ay nagtayo kami ng Advanced Device and Materials Testing. Pero ang kagandahan, hindi lamang semiconductor and electronics ngayon ang customer namin, pati automotive, aerospace, metals and mining, medical, plastics, inks and coatings, food and other consumer products, gumagamit na rin. In a period of about 5 years, siya po ngayon ay self-liquidating na. Wag lang nating sikaping bawiin yung halaga ng mga equipment. Pero yung mga MOOE and personal services, kinikita na po. Next, ito naman ay halimbawa ng mga produkto na ang totoo niyan, ang hangad namin ay makapag-contribute sa pag-solve ng isang basic problem. Nutrition. Ang ating pong mga bata ay mayroong isang pinakamataas na rate of malnutrition sa buong ASEAN. Sa ASEAN po, pinakamataas ang level ng malnutrition sa mga bata na less than 2 years old. Kaya ito po mga produkto na to at ito mga equipment na yan ay itinatransfer namin ng technology. Ngayon ay meron ng 37 planta na gumagawa ng mga produkto for nutrition and food complementation. Next, ito naman ang ano ba ito? Ito yung ating mga bagong teknolohiya na pinagmamalaki natin. Sabi ng mga Hapon na naging partner namin sa mga diwata, sabi nila ang Pilipinas daw ay huling pumasok sa space technology, pero isa sa pinakamabilis ang development. Okay? Kaya kami naman ay natutuwa sa kanilang papuri at katunayan ay maraming bansa ang gusto makapag-partner sa atin ngayon. So, hindi lamang ang Japan. In fact, kaya po ako pupunta sa Russia mamayang hapon, dahil dyan, meron din sila mga offer. Siyempre, hindi naman tayo tanggap ng tanggap. Kailangan malaman natin kung ano mapapala natin sa kanila. So, ito yung Diwata 1, Diwata 2, magkakaroon tayo ng Diwata 3, at hopefully po, yung Diwata 3 ay dito na i-assemble. Hindi na tayo kailangan umasa sa Japan. Nagkaroon na po tayo ng master's program na nag-specialize sa space engineering. Kaya yung mga graduate ng engineering o kahit anong kurso, basta science, pwede siyang mag-masters. Ang degree niya sa UP ay Masters of Science in Electrical Engineering, major in Space Engineering. Next, ito po yung mga iba pang mga facilities in support of space technology. Yung pong Pedro na tinatawag, dyan tinatanggap ang mga satellite information na galing sa remote sensing. Meron po sa Diliman, nung October 31 ay in-inaugurate namin yung Davao Receiving Station at within a few months ay i-inaugurate namin ang receiving station sa Dumangas, Iloilo. Okay? Yung pong iba dyan ay mga facilities din na kailangan para sa space technology. At kung makikita nyo, meron tayong PSA, hindi po ito Philippine Statistics Authority, ito ang Philippine Space Agency na pinirmahan ng Pangulo na itatayo noong August 8, 2019. Next,
Ito naman yung aming investment sa scholarships. So natutuwa ako at may sample tayo ng 3 scholars na graduate with Latin Honors. At kung titignan po natin, sa tulong ng DBM naman, ay dumadami ang ating scholars. Yung ding pagiging libre ng matrikula, meron din kinalaman sa pagdami. Kasi ngayon, halimbawa, imbes na yung pamatrikula ay gagastahin namin, na idadagdag na namin sa mga bagong slots. Kaya, nung tagtanggap kami ng bagong BS Scholars for 2019, ang tinanggap namin ay mahigit 9,000. Kung i-compare mo sa tinanggap namin ng 2015, bago magkaroon ng grade 11 and 12, 5,000 lang ang scholars noon. Kaya ngayon, together with the MS scholars and PhD scholars, we have 36,500. At ito ay paanyaya sa mga gusto mag-masters, hindi po kailangan ng work experience, basta full-time ka at basta tinanggap ka dun sa universidad na accredited namin para doon ka mag-masters. Ang parati ko sinasabi, ang allowance pag nag-masters ka, 25,000 per month. Ang allowance pag nag-PhD ka, 33,000 per month. Hanggang sa makatapos kayo. Next, ito naman po, siyempre, ang Philippine Science High School System ay aming ikinararangal. Nandito ang Executive Director. Nakita na ninyo kanina si Director Habakon. Siya po ang nakakaalam sa 16 na campuses ng Philippine Science High School, 1 per region. Okay? Ang pinakahuling natayo na hopefully ay ma-inaugurate before the end of the year ay ang Dipolo Campus for the Zamboanga Peninsula. Yan po ang example ng mga estudyante namin. By coincidence, ang example namin ay mga girls. Yung kung nasa kaliwa ay si Maria Isabel Palma na nakadiscover ng green air conditioner. It does not use any harmful ozone depleting coolants. So ngayon, on the road to commercialization na siya, pero ang nag-aasikaso po ay ang mga magulang niya na mga engineers din. Okay? Yung sa kada naman, wag muna niyong alisin, si Hilary Andales, nanalo sa Breakthrough Junior Challenge. Tinalo niya 11,000 bata from 178 countries. In-explain niya ang theory of relativity in 2 minutes. Okay? Nanalo siya ng $400,000. Yung $250,000 ay ipagpapaaral sa kanya sa Amerika. Yung $100,000 ay ibinili ng equipment para sa Philippine Science High School sa Palo Campus. At yung $50,000 ay ibinigay sa kanyang advisor. Swerte ano po. Next, ito naman yung mga collaboration. Hindi ko na i-elaborate. Next, ito naman yung mga bago naming programa. Inaakit namin ang mga industriya na makipag-partner sa university to do research. Okay? At pinipili din namin ang mga iba't ibang research centers sa universidad para palakasin namin. Ang research center po ng RTU sa astronomy ay dineclare na namin na Niche Research Center for Astronomy. Siya lang ang pwedeng maging Niche Research Center sa astronomy. Kaya ang aming support sa kanya ay solo ng RTU pagdating sa astronomy. Palakpakan natin ang RTU. Next, ito po ay patapos na itong bahagi ng aking message na to. Next, yan naman ang magandang balita. Tayo ay umangat ng 19 na antas sa Global Innovation Index. 2 taon tayong nasa 73 rank. Before that, number 74 out of 126 countries. Ngayong 2019, tumalon tayo to number 54 out of 129 sa Global Innovation Index. Okay? Ang pinakamataas na antas natin ay nandoon sa output innovation. Kasi doon sa input innovation, medyo talo tayo dyan. Kasi konti pera natin. No? Okay. Pero ang akin pong target, bago matapos ang 2022, umakyat tayo man lang sa number 40. Kasi pag umakyat tayo ng number 40, ibig sabihin nasa top 1/3 na tayo.